Sodium bicarbonate is the generic name of United Home Suprasil. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may acid, suprasil. 50 na lang. Pasok mga Sophie, original branded overalls. Lahat ng klase 50 na lang. Pasok mga Sophie, original branded overalls. Lahat ng klase 50. Okay, pambata, 60 pesos, 60 pesos, 60 pesos na lang, pili na. 60 pesos na lang, pili na. Pasok lang po lahat ng klase. 60 pesos, 60 pesos, 60 pesos na lang, pili na. Pasok lang po lahat ng klase. 60 pesos, 60 pesos, 60 pesos na lang. Sando, blouse, 35, tatlo isang rat, pili na. Pasok mga soke, pambata, mga Sophie, original branded overalls. Pasok mga Sophie, original branded overalls. Pasok mga Sophie, original branded overalls. 100. Bag and gamit ng kabanda rito, lahat ng klase, bagay. Bag and gamit ng kabanda rito, lahat ng klase. Bakit sila lawan? Android, iPhone, and headset. Talagang tatak hanggang sa kahawa.
Hindi kasi kami tulad yung mga babae. Mga makasalanan ay magsisi, Kristo kawa, Kristo kawa, Eh, tama, pagtawid ko sa sipa, eh. Wala rin to. Yan ako naman. Oh, may yen. Ay! Yen. Sige, susunod ka natin. RSM! Paano SM? Araw ko loob, SM Perpio, ano tayo? Ano ka ba daw? aesthetic. Ano? Basta maganda ang Ano nga pangalan? Sa paa? Oo, puro na lang. Makikita mo sa Ano ba? Sa paa sa dami? sa mga sandals niya.
Uy, papo. Hindi ka pala tumuloy? Hindi ka tumuloy bumiyahe? Yun nga, yung talong tsaka sitaw. Yung Abibit! Mamili ka na, ate. Ate, please. Sir, lapit sa banda rito lahat ng klase gawin 55-60 na lang at iba pa. Ma'am sir, lapit sa banda rito lahat ng klaseng damit 55-60 na lang at iba pa. Ma'am sir, lapit sa banda rito lahat ng klaseng damit 55-60 na lang at iba pa. Nagkahiwalay naman na kami.
Okay, may t-shirt, shorts, at marami pang iba na unang klase, 50. Pasok mga okay, may t-shirt, shorts, at marami pang iba na unang klase, 50.